Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Binago ng korona ang mundo noong lockdown 2020. Ang OPM kaya? Ewan. Bukod sa mga kantang tungkol sa babangon tayo mula sa pandemya at sa pagdami ng mga P-pop group, ganun pa rin naman ang musikang Pinoy eh. Status quo, ganun. Subalit, hindi katulad ng mga kanta noong 2019, hindi ako ganun napagod habang pinapakinggan ng mga Pinoy hit song noong 2020. Baka kasi konti lang ang lumabas na awit. Baka walang dahilan na maglabas ng album kasi walang tour o gig na ipopromote. Kahit konti lang pagpipilian, nahirapan akong pumili. Hindi ko agad masabi kung ano yung sakto lang sa worst, pinakapangit. Oo, paninindigan ko ang salin, translation na yan. Muli, nakabase sa Pinoy Mix Countdown ang pinagpilian ko para sa video na ito. At muli, personal na opinion ko lang ang listahang ito. Kung tutol kayo, pwede kayong magkomento sa YT page ng video na ito. Gusto ko ring malaman kung ano ang inyong top 10 worst Pinoy hit songs ng 2020. I-comment nyo rin dito. At huli, gusto ko lang magkomento sa mga kantang nasa listahang ito. Hindi ko pinupuna ang mga awit, mga composer, mga manunulat, at iba pang may kinalaman sa paggawa ng mga naturang awit. Hi! Ben and Ben at Moira. Bakit mas interesting sila bilang cover artists kesa bilang manunulat ng mga original na awitin? Bakit mas maganda mga remake nila kesa mga orig? At ano ang resulta pag nagsama sila? Pang-sampu, paalam. Paalam na nga. Hindi, biro lang. Pag-uusapan ko pa rin. Classic breakup hangover song, BHS, ang kantang ito. Sobrang bagal. Ubod ng bagal. Pero hindi lang yan. Nagmamakaawa, nagmumukmuk, naninise. The worst of both worlds ang duet na ito. Sadista ba tayong mga Pinoy? Kasi ang hilig natin sa mga ganitong kanta eh. At hindi na sapat sa atin na isang singer lang. Dapat duet o triplet. Kung Ben and Ben lang sana to. Naalala ko tuloy yung usong kasabihan pag may sakuna. The Filipino spirit is waterproof. Tinitiis na lang natin. O kaya ginagawang biro, meme, meme. Mahukontento na lang ba tayo na laging ganito? Abangan mo na lang ang worst o best Pinoy hit songs ng 2021 ko. Sa ngayon, ito na lang muna. Pang-siyam, The Coconut Nut. Ay. Hindi ako tutol sa remake o cover. May mga kantang mas gusto ko yung remake kesa original. Pero walang dagdagang remake na to ng kanta ni Ryan Cayabyab at ng Smoky Mountain. Okay, may dagdag. Pero wala namang silbi. Ginawang pa-cute, pang-flirt ang kantang to. Hey boys, come on baby boy. Anong kinalaman yan sa pagiging versatile? Walang tapon, tree of life ng niyog. Ewan. Meme na nga ang kantang ito eh. O meme. Wala nang kailangan pang idagdag. Tapos, Valley Girl pa ang punto. Accent nila. Sosyal. Maarte. Nakakainis kasi hindi naman sila ganun normal magsalita. Di naman nila kinalakihan ang ganyang bigkas. Muli, Pilipino tayo. Bakit natin babaluktutin dila natin? Ito sasabihin kong positibo sa kantang ito. Pambata, pang-educational television. Pwedeng lumabas sa Pinoy Wiggles
O kaya high five? Meron bang ganon? Meron yata TV5 dati, pero hindi ko na maalala. Citation needed. May isa pa akong naiisip para sa The Coconut Nut ng Bini. The Coconut Nut. Pero hindi pambata. Give and take ang relasyon. Hindi pwedeng puro siya at hindi pwedeng puro ikaw. Kailangan magbigayan. Kaya hindi ko alam kung bakit sa isang kanta kung saan pinapahayag mo ang iyong pag-ibig para sa isang tao. Bakit kailangan mo pang isingit ang sarili mo? Pangwalo, ini-small. Quote, ini-small nila ako, iniibig pa rin kita. End quote. Kailangan mo ba talagang mag-humble brag? Para kanino ba talaga ang kantang to? At bakit ka ini-small? Error 404. Reason not found. Baka naman may magandang dahilan kung bakit ka ini-small. Baka naman hindi mo kayang pumasok at manatili sa isang relasyon. Baka naman magtataksil ka rin o mas malala pagkasal na kayo. Mga ngabit. Walang divorce sa Pinas ha, at ang hirap ng psychological incapacity. Nagtataka siguro kayo. Ang toyang, di ba ganito rin ang paksa? Ang topic? Hindi no? Hindi harana ang toyang. Take that ito sa mga nagmamaliit sa kanila. Sa mga nasa kanta. Itong ini-small, hindi naman ito take that. Hindi ito para sa ibang tao o sa others. Para to sa minamahal niya. Minamahal niya kuno kasi siningit pa niya ang kanyang sarili. Yung ini-small, humble brag. Low-key na binubuhat ang sariling bangko. Itong susunod, ang kapal ng muka. Pampito, pahirapan. Baka naman may dahilan kaya ka inaaway. Hindi yung ngawa ka lang ng ngawa dyan. Kaya naman pala masarap ang bawal. Siya pa sinisi mong malabo, ikaw rin naman malabo. Hindi mo naman sinabi sa kantang to kung ano yung ginawa mo. Labo-labo Hindi nangangatwiran, pero pilit nagpapalusot. Sinisisi yung kapartner niya. Uy, it takes two to tango. Hindi ka santo. Naalala ko tuloy sa kantang to, yung Sorry ni Justin Bieber. Sorry not sorry. Hindi naman to BHS, pero mukhang doon na kayo papunta. Mas mabuti na lang maghiwalay kayo, kaysa mauwi pa sa crime of passion to. Sopla. Pang-anim, sayo. Bakit to nakakuha ng pwesto? Dahil sa punchline. Quote, masaktan ng mulit-muli, ako'y sayo. End quote. Pre, anong problema mo? Kung di ka niya gusto, hayaan mo na. Hindi worth it. Sinasaktan mo lang ang sarili mo. Huwag kang maging sadista. Hindi ako naniniwalang pagmamahal, pag-ibig, ang quote-unquote, unrequited love. Di ko inakalang may mas lalala pa pala dyan. Pinipilit ng sayo na normal ang pagpilit sa imposibleng mangyari. Ipilit kahit ayaw. Nakaugat ang isang relasyon sa consent. Dapat parehong payag, umoo, ang magkasintahan, magnobyo, magpartner, mag-asawa. Dapat malaya silang magdesisyon. Hindi napipilitan. Hindi lang pumayag dahil sa hiya. Sa mga sawing nasa ganitong posisyon, gusto ko muling umungkahi, isuggest sa inyo ang aklat na The Timekeeper na sinulat ng gumawa ng Tuesdays with Mori. Dishonorable mentions muna. Balita. Mas interesante pa yung balita ng asin na sinampol ni Apple the App. Shoutout sa mga BHS dyan, nagasgas na sa OPM.
Kala nyo nakalimutan ko na kayo ha? Special mention sa mga sumusunod. Toot! Isang gabi. Ay, Chaps. Ay, Rico Blanco. Toot! Napapaligiran. Si Rico Blanco ang elder statesperson ng OPM. Bale mentor. Pero hindi lahat ng gawa niya ginto. Toot! Hanggang sa huli. Ay, SB19. Toot! Parang kailan lang. Ay, main. Ay, Grace Note. Mas gusto ko yung Bitter Christmas song nyo. Toot! Istorya. Regine. Woo! Anong ginawa ni Ogie the Pogie sa'yo? Toot! I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para mapanood agad ang mga bagong baliktanaw. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Panoorin ang iba pang mga video. Suportahan ang baliktanaw sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mikropono at avatar na gamit ko ngayon. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!